Kinikilala sa buong mundo bilang UNESCO World Heritage Site ang Puerto Princesa Underground River National Park. Hindi lang ito dahil sa pambihirang cave system. Parte rin ng natural nitong ganda ang mga wildlife. Kasama na ang species ng bayawak na dito lang pwede makita. Pero dahil sa COVID-19 pandemic, kasama sa mga isinara, ang sikat na tourist spot. Sa pagkawala ng mga tao, pati mga bayawak, naramdaman rin daw ang pagbabago. Way back 2012, yung pinuntahan natin itong sabang dito sa Puerto Princesa, Underground River, at nakuna natin sa pagbisita na ito yung pagsasagupaan, no? Pag-aaway ng dalawang bayawak, no? It's a rare footage na nakuha natin mismo na saktuhan natin. Sa tulong ng mga kaibigan natin, mga biologists, videographers, kakamustahin ulit natin yung lugar ngayong panahon ng pandemya. Kakamustahin din natin kung anong lagay ng mga wildlife ngayon doon, especially yung mga bayawak. Sa tuwing makakaramdam ng gutom, ang parting ito ng ranger station ang pinupuntahan ng mga bayawak. Dati kasi may mga park rangers dun sa lugar na katira. Doon sila nagluluto. Yung mga tirang pagkain na yan, pinupuntahan ng mga bayawak. Nasanay kasi sa ganitong setup yung mga bayawak doon. Scavengers ang mga ganitong uri ng bayawak. Kumakain sila ng patay na hayop at tirang pagkain ng tao. Pero dahil sa lockdown, nagbago raw ang sitwasyon sa park. Very obvious yung bayawak eh. Yung mga medyo matanda ng bayawak, so been long time na dependent sa mga trash food, nag-suffer talaga sila ngayon given na parang yung ability nila to hunt. Mas tumindi raw ang kompetisyon sa pagkain ng mga bayawak ngayon. Swertihan na lang kasi kung may maabutan pa sila sa paborito nilang tambayan. The early bird catches the worm. Yan ang diskarte ng unang bayawak na pumunta sa ranger station. Target niyang mauna sa anumang pagkain na pwede niyang makita sa putikan. Hirap man sa paggalaw dahil may edad na ito, nakahanap pa rin siya ng almusal. Itong bayawak na to, hindi problema sa kanya yung paglusong doon sa putik, no? Parang wala lang sa kanya. Ang importante sa kanya is makahanap ng pagkain. Ilang saglit pa, isang mas malaking bayawak ang dumating. Target din niyang kumain. Itong pangalawang bayawak na nakita natin, yung sumunod, makukumpara mo talaga dun sa itsura ng naunang bayawak. Makikita mo talaga at mapapansin mo na mas batang bayawak ito. Lagpas 5 minuto ning naghanap at nag-abang ang bayawak. Pero wala siyang nakuha, kahit isa. Yung mga water monitor lizard, kumakain niya ng kahit anong available dun sa surrounding sila. Pero sa pagkakataong ito, hindi siya pwedeng maging mapili. Kailangan niyang mabuhay kung ano at kung ano lang yung makikita niya dito sa butas na ito na pwede niyang source ng pagkain. Mahalaga sa mga bayawak na bata pa lang ay maging magaling na sa paghahanap ng pagkain. Kaya kahit mas maliit kumpara sa iba,
susubukan ng isang ito na pumunta sa ranger station. Nagmamadali ang batang bayawak habang sinusuyod ang putikan. Iniiwasan niya kasing abutan ng iba pang mas malaking bayawak na pwedeng magpaalis sa kanya. Hindi pa man siya nagtatagal, isang mas malaking bayawak na ang dumating. Sa takot, kusa nang umalis ang batang bayawak. Alam naman natin sa mundo ng mga lizards, pwede na lang kainin yung kanilang kauri, no? Kung mas maliit ka, you can fall prey. Kaya sa tagpong ito na nagkaharap yung isang malaki at maliit na lizard, lumayo na lang yung maliliit. Hindi man sinuwerte sa ranger station, sa ibang lugar naghanap ng pagkain ang batang bayawak. Sa ngayon, sapat na ang mga insektong ito na pantawid gutom ng bayawak. Natigil ang turismo sa Puerto Princesa Underground River National Park. Madami sa mga tourist destinations natin dito sa buong Pilipinas ang naapektuhan itong pandemya. Kamusta naman ang epekto sa inyo dyan? Sad to say, talagang malaki ang naging epekto, lalong-lalo na sa community na highly dependent sa tourism ang income. Marami na rin nag-shift sa issue. Nakakalungkot ito na makita na itong sikat na Puerto Princesa Underground River dito sa Sabang had to close down because of the pandemic. Gayunpaman, according to Sir Nevong, no, merong positibong nangyari. Ayan ay doon sa mga wildlife. Sa pagkawala ng mga turista, unti-unti rin daw bumabalik ang wild at natural behaviors ng mga bayawak. Kasama na ang kanilang hunting skills. Dahil medyo old na rin sila, talagang makikita mo na pumapayat. Hindi na sila normal kung titingnan. Sobra. Meron na rin namatay. Sa pagkawala nila, madaming umusbong na maliliit. Na siguro yung survival ay hindi depende dun sa mga tao dahil bago pa lang silang matuto eh. Ang isa pa sa pinakamalaking bayawak na nakunan ngayong araw, hindi na nagtagal sa likod ng ranger station. Makalipas lang ang ilang minuto. Pusa na itong pumunta sa gubat para doon maghanap ng pwedeng makain. Hindi man madali, magandang maobserbahan ang pagbalik ng mga dating gawi ng mga bayawak. Dito makikita natin kung gaano kagaling yung adaptive skills ng mga hayop. Siguro dati nag-umpisa lang sila na sila lang. Nung dumating yung tao, nag-adapt sila, nagkaroon ng coexistence. Ngayon na nawala yung tao, dahil sa pandemya, unti-unti silang bumabalik doon sa dati nilang ways na pag-hunt sa bundok, paghahanap ng pagkain on their own. Kahit sa syudad, pagkain rin ang dahilan kung bakit madalas mapadpad ang wildlife malapit sa lugar ng tao. So may nagpadala ng video sa atin dito sa Born to be Wild. Nakunan niya ng video yung isang napakalaking bayawak. Nakunan niya mismo dito sa loob ng kanyang bakuran. Halos araw-araw daw pumupunta sa likod ng kusina ni Lajil ang bayawak. Tingnan natin yung bayawak. Ayun ang bayawak, kaya laki-laki. Ang gutom siguro siya. Panay alabas ng bayawak. Ayan, nakikita niya ako. Yun, kumasok sa lungga. Ayon sa Biodiversity Management Bureau,
Kung may makikitang wildlife sa inyong bakuran, mahalagang i-report ito agad sa otoridad. Halimbawa, hindi ka confident to restrain or to catch the animal, we advise na wag kasi it will do more harm than good for you and dun sa animal kasi. At the end of the day, it's just a animal na nawala, na-display sa isang lugar na merong importanteng function sa environment. Ang kwento ng mga bayawak sa underground riverman o sa bakuran ng tao, patunay kung paano nagagawang makibagay ng mga bayawak sa nagbabagong mundo. Pero indikasyon din ito na pwedeng mabuhay magkasama ang hayop at tao na walang maaagrabyado. Thank you mga kapuso for watching this video. If you like this video, subscribe to GMA Public Affairs official YouTube channel. And don't forget to click the button below.